and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Sison, Paborito! Ordaneta, Paborito, Tantiad Villasis, Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kiyanlinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay kaulok tan kaentabay susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani Lignaay Babalay Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Good morning! Naimbag ngal daw, bigat kata kayo amin na po. Mabigya kabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tila lamat niya mga iparuntal, mga ipasabi na sari balita isyatan komentaryo ni Pakar at sari matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalop kanta ba yo? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani.
Kalop kanta beti madadsain agaw lan na Huwebes sa tatang tanagagi kat bulan na Hulyo taon 2025. Ang kaperom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Mayam-yam sa tiyempo, manter-ter-ter sa oran, man nang nangis sa kwanda, kapaborito RJ, mga kapaborito, kaya ingat po tayo. At kinakailangan po nating magdala ng pananggalang sa katawan, tapen ng tanat arawi tayo trangke. Usi trangke nata na, pati pa natang usumat. Ayun, dakal so trangkay natan. Ramay kin mata kaparamin managmaneho. Nitan. Base karsada, pagbasa madulas. Yawn. Hey. Ingat lang. Oo. At tanong nga natin kapaborito RJ kasi wala man sa forecast na pag-asa, walay nanunundan LPA. At singaran to naman bilang magmaliya sa kibagitan ng loob at Philippine Area of Responsibility, tawagan dan Bising. Bising. Umong talon si Nanay Bihing. Hindi, Bising. Bising. Aliwa mo ya Basing, ha? Bising. Bising. Yari ay pag-asa, manimbinto yung ngaran. Atan labat lata, siyempre, manaalwar tayo ating tanagagik tanuman bilang ha. Although dengal ko karuman naniman at sa may report na pag-asa at kinan kapaborito amor at medyo una-arawila. Ito may letter A, ya ka na eh. To my letter A, wala lamay. Sa wanon bising. Oo. Wala may letter A. Sampala may letter A. At kumadwalaya, na letter B la. At sana hindi na matuloy si Bising, tapian jaruntan, at araman aramay mabababang lugar. Ay, aramay talaga wag nang bahain. Ayago mo lang. Lalong-lalo na yung mga ibang paaralan. Ay, nagkalalo na dyan siyudad na nagupan. Tawala ray eskwilaan. Lapot satan lang so epekto na sa intagin na dalan at wala rin eskwilaan natin ya may nadudala. Ay, problema. Matay eskwilaan. Rami kabong ano eh. Ma'am lamot. Sasakay. Diba? Problema lang. Wala rad bububan pasan. Nakaw, anong tulay tsurayo kasi? Tulay liknaan nyo natin eh. Pero inarnaro yun insan siya balat. Atan sa problema. Manhanos, kwandalantiat. Siguro, nagkamali ka dyan, RJ, kapapararan, kwanda siguro. No walay agabin mo to si Kamiman, kwanda siguro. Sige. Basta alwaran nyo ilaman yun dili at atong tanagagi at sari unyarang panahon. Ito, At siya nga pala, panawagan din ng mga taga-barangay Basing, Barangay Balugo, Barangay Amangkuro, Barangay Dulag. Sana abaya, kapaborito AJ. Kailan daw matatapos yung ginagawang daan? Tani abayag malapolad sa may ingapoy eleksyon. Mayo, Hunyo, July la. At urong la, nabasa-basa lari ugugaw, so kasasalian dat, lapod sa tay, mapitak yadalan, at kailan daw matatapos yung mga daang ginagawa. Sino bang implementing agency? DPWH? Hindi natin saan galing ang pondo? O baka sa munisipyo? Tingnan natin. Kasi pero yun ang natin, yun ang ating shoutout dito. Oo. At tanungin kung bakit naantala. Ang dinig ko mulang ang pundo mula yata sa Congressional District. Congressional District. Ba't naantala? Sige, alamin natin. Saan yan? Sa Barangay Basing. Sinong kontraktor? Barangay Dulag. Tawali gagawin dandalan ditan. So, gaong gagalaw natin. Gapuray trabadores. Walay ang gagalaw mo at atan lanti ka paborito AJ at kailan matatapos. Medyo matantan na mo. Hindi bale, basta gagawin da. Antayin natin. So, yun lang tanong nila sa kontraktor ng gumagawa ng daan dyan sa Basing at sa Dulag. Sige. At panawagan na rin, kanina sabi mo, Basay Dalan. Nan amay kapigan manaagaw kasi, nung bubunagi agaw, amay dalan ditan at nagpalangan, nagkalaro at sa may Paluksabya Bridge. Na-experience ti may high tide.
Ditan kasi no high May tide. Malagya Bridge. May Malagya Bridge. Ganayari man sa Batan. Ah, Ah, Okay. aman. Aman na bridge no kalagsabon sa may kalagsabon sa aman, may dalan di man na dudulap no high tide. Unlulupwaso na no malapod ilog tan pukok. Kanyan walay portion ya underwater. Maralam, hindi mo. Alara, andi mat, Mm. nabaliw mat ni naluganan. Pero laba lano, walay katagap tun terter na orantan bagyo. Talagan alarm ka pa, Brito RJ. Aga nabaliw na luganan. Natan, tatawag ang dalabat sa imano na say driver. Sama niya agaw, Driver na. may sakaya luluganan niya say plate number to. Paano ka ba't yu ya? Di tanad either na barangay Nagpalangan, barangay Amangkuro, Dulag, Basingtan, Balugo. May driver na plate number ya, walay plate number to, driver na sa may Fortuner gray, dark gray. Ya sa plate number to AAU 7711. No nayari, no antam ya danom, Pangkalnam. Pangkalnam. Kasi, Kasi, wala rin asip pa kay danon. Oh, Ay, kasi gayatan. ginawa to, na karton tinalapos may dalan, yan na noy danom, ang gapaw. si Mipakso danom. Ay, Natan walay kaabutan ton garong. Ay, age. Say akalugan di man sa kuya senior citizen. Nako. Kalamor, nansimong pat ira ang Ay, basa-basara. age. Ayan yung Pati mga sa may ano, driver. walang Nasa may kortesiya, tricycle. no? Ay, Yun yung bastos. tinatawag natin. Yon. Napaka walang mudo mo. Mm. Napaka walang hiya mo. At napaka bastos mo. Kasi, di ba, ipagpalagay ninyo, kayo yung nandun sa isang sasakyan Mm. na kung ganito rin ang mangyari sa akin, ano kayang masasabi ko? Parang ganoon. Pero kamyamaya wala rin tanya. Oo. Walang pakialam. Oo. Iya mula. Manapura siguro. Numan bilang atang mo manoy. Nolante. Uman so ginawa dad Ay, si Kuy. susilis. Sikat si atang mo yan. Tinibaga mo tayo. May driver na atay AAU 7711 na Fortuner dark gray. Ay, mong tanara Ang ibabaga plate number. naka-Fortuner ka. Mhm. Kung sino ka man. Oh, kung sino ka man. Kasi kung minsan, baka kahit itrace mo yan, may-ari, baka yung driver naman niya. Yung nagmamaneho. Kaya nga, Oo. kung sino man po yung may-ari niyan at kung pagsabihan sino po nag-driver ninyo. niyan, nag-drive niyan, Kailan yan? AAU, Kailan? nakaraang linggo. Nakarang Oo. linggo. Nung Oo, nakaraang so, linggo lang ito. mhm. During the high tide, hapon nangyari yun. Nako. Mga around 4, 5 o'clock, mga ganon. 4 to 5 o 3 to 4, 4 to 5, mga ganong oras. Ha? Senior citizen pa naman. Senior yung- citizen. Nako, kawawa. Kalamor. Alapod ang kapoy tarapal to may luganan, ta siyempre nan pimoy ira, Mhm. agaw ne. Mm. Anong palara, nitan lay high tide. Mhm. Ang aliwantan tun uran mo at kapaborito ajay. Pero nanita mo la si Fortuner, kay mo lay ingka bastos to, Mhm. dinidiretso to may danom. Nako. Singanga po'y sabatan to. Nako, porque naka-close door ka, naka-aircon ka, at Oo. mula ninunot, may kasabatan mo. Oo, pero alam mo sa driver ng Fortuner na yon, hindi mo ang mo bagay mag-drive ng Fortuner. Gapo. Kasi lumalabas nang wala kang pinag-aralan. Walang mudo, parang Oo. ganon. Oo, Senior hindi mo bagay. citizen pa naman yan. Yes. Ay, congratulations nga pala sa kaibigan mo. Sino? Kilala ko't kaibigan din. Siya na ata yung head ng OSCA dyan. Pakitanong nga, si former Municipal Councilor Leon Castro. Siya na ba? Oo. Nagka-election na ba? Ay, tanungin ko nga. Tanungin mo nga. Tanungin Dahil yun ko ang nga. nabalitaan ko. At, Oo. congratulations. Senior citizen ka na pala, Boss Leon. Oo, Good morning. Panganay sa atin eh. Pala. Kaya, siguradong oo. senior Alam citizen ko, na siya. bata pa si Sir So Leon. siya na ngayon ang OSCA president. Tatanungin ko. OSCA ba yun? OSCA, Sige. OSCA. So pinalitan na niya si Juan, si Madam Yun ang kapilitan ko rin eh. nabalitaan ko. Paki-confirm. Mm. Okay. So anyway, kung sakali man, siya na yung OSCA head, congratulations. Yes, yes. Oo. So at least magiging sana maging maayos yung OSCA natin at hindi ma-deprive yung mga senior citizens natin. Yes. Oo. So, Oo. tingnan natin. Yes. Ngayon,
Dito naman sa lungsod ng Dagupan, hinahanap nila yung saan na raw yung mga sidewalk na iba. Ano? Sidewalk. Sidewalk. Yes. Hinahanap. Hinahanap Bakit? ng mga ay sa liknaan na bale Imalis, inalada. nanunang da kasi mabata-bata wala rin picture yung mga paruntal ka paborito ajay. May sidewalk occupied land na saray tricycle, Ay, sosilis. occupied land na saray pwesto. Ano bang pangalan yan? Ha? Sidewalk. Sidewalk. So anong purpose niyan? Ang sidewalk is Sidewalk. ah, Lakaran yan, di ba? oo, ito yung parte Mm. na nasa side na yan yung walk na Gagamitin. paglalakaran Yes. ng mga tao. Hindi doon mismo sa kalsada. Yes. Para malayo sa disgrasya. Yun. Oh. Kaso, hindi napapansin, kaya calling the attention of the city Ano yan, government. Puso bang may di ba, public Palagay order? Oo. ko, Kwan, ang dapat manguna dyan, City Engineering's Office. Kasi alam mo, kailangan talagang tingnan yan. Mm. Ang worst dyan, baka sinisingil pa, baka may tax pa yung mga pwesto dyan. Ano sila? Most likely. Pag ganon, ba't nila kinukonsiti yung ganon? Yun. O baka maulit yung sinabi ni Mayor Isko dyan, beyond the commerce of man. Di ba? Hindi pwedeng gamitin yan. Kung mga sidewalk in Tagalog, bangketa. Bangketa. Oh, yun. Yan. Di ba yun yung ginawa niya dun sa Manila? Yung Ay, question niya yung kapag mga infrastructure Yes. na pinatayo doon. Oh. Walang pinagkaiba yung permanent Yan. na infrastructure doon sa mga pwesto na ginagamit yung sidewalk. Bangketa. Yan. Bangketa. Yun. Imagine. Ay, nako. So, kaya nga sabi nga ni Mayor Isko noon, ba't kayo magpapatay sa bangketa? Di nalagay sa alanganin ng mga teachers. Harapan ng school. Oo. Nalagay sa alanganin yung mga eskwela. Oo, mga tama bata. yan. Lalo na ngayon, pagka wala rin medyo danom, sa bangketa, matas yan eh. Yes. Dapat sana, at may ano pa, kung minsan may mga, ano yun, yung bubong. Minsan, di ba, nilalagyan ng bubong yan. O kaya, may yung bubong ng mga pwesto, di ba? Kung minsan may extension. May extension. Nilalagyan kasi ng extension. At saka Ay, isa nako. pa, bakit nagiging parking area ng mga tricycle? Pwesto pa. Oh, kalakas ng mga tricycles ha. Kahit Alam mo kasi, sidewalk yes. gawin nilang parking area nila ha. Pag hindi mo sinuway kasi, pwede. Ayun lang. Oo, di ba? Pag di mo sinuway, Pwede, oo. Pero pag sinuway mo yan, Mm. hindi pwede. Oh, pero So, political will, parang di ba? oo. O baka additional income. Oh, nako, Ano? sana matignan natin 'yan, maasikaso natin 'yan kasi jalaba laay. Jalaba party tayo kapaborito Kaya ajay. kami amay. Jay traffic post number 1. Anta may sidewalk ya paunlaed SM. Medyo sa jalabas ka yes. Oh. Wala ray tricycle ditan, ya usaran dalan parking area itay sidewalk. Nako. Doon sa tapat ng ano ba yun, DBP ba yun? May mga tricycle doon. Oh, siguro sasabihin nyo, uy, sisiblitan nyo matira. Hindi ho. Kasi may lugar dapat. Correct. May Oo. lugar dapat. At meron pa naman tayong nilalagay dyan ng mga signs na no parking, no parking. Anong silbi ng mga no parking areas na yan kung andyan din lang nasa sidewalk? Kasi sa Ginawad, no parking doon sa talagang side ng daan. Pero sa Ginawad, umakyat naman sila sa sidewalk. Saan dadaan ngayon ng mga tao? Wala. Oh. Wala. So, binlock nila yung daanan ng tao. Yes. Kung yung tanong mo kung saan dadaan doon sa kalsada. Oh. Kaya pakitignan na lang po, pakicheck yung mga bagay na yan. Kasi kung sidewalk, hayaan natin magamit ng sidewalk na yon ng mga taong bayan for their own safety. Kasi kapag may barado yung sidewalk na yan, saan sila dadaan? Siyempre, wala silang choice, dadaan sa Alam mo, daan. kalkalin mo yung yung mga ordinansang ipinasa, mayroon yan. I think so. Oo, Meron yan. Meron yan na yan. nagbabawal dyan. Pero, di ba? Paki-review na lang. Wala na. Oo, paki-review na lang ulit. Dapat sana may consistency. Yun lang Yun lang mga pedestrian lane Di ba? Ay, nako. Ala na. Yung mga jaywalking. Oh.
Pagka lalong-lalo na naisipan doon. yung ordinansa, sasabihin nila, oy, huli ka, may ordinansa tayo. Ah. Bakit tita, hindi naman, Lalong-lalo na dun sa hindi naman palengke. pinapatupad. Oh, alam niyo yung below the overpass? Overpass, wala Oh, namang dumadaan sa Nagkakaroon overpass. ng traffic dyan kasi humihinto yung mga sasakyan, either nagbababa o nagsasakay ng pasaheros at humihinto dahil may tumatawid ng mga pedestrians. Habang walang sumusuway, walang humuhuli, pwede. Pag pwede. Wala na yung Hindi ordinansa. natin pwedeng sabihin walang sumusuway Oh, kapaborito. wala kasi eh. may mga nakatalagang puso doon eh. Pero kung minsan sila pa yung nag-aalalay dun sa mga tumatawid. Ayun na nga eh. Oh. Sasan ba yung pedestrian? Yung pedestrian nandito sa banda rito, nasa tapat ng land bank. Oh. Bakit doon sila tumatawid? Anong Nako. silbi ng pedestrian Saka na yun? doon sa before nung traffic light, may pedestrian Yes. din doon, Oo. lane. Yes. Ipatupad po natin para pagsunod sa mga Oo. Ang kagustuhan lang ng mga tao sana magkaroon lang ng order. Order lang. Pero pag naisipan yung ordinansa, may ordinansa tayo, di ba? Parang ganun. Yun ang idadahilan nila para ikaw ay hulihin. Di ba? Pero Oo sir, nga, no? dati Tawa. na Sabihin nga natin sa mga- tumatawid dito, hindi naman bawal. Sabihin nga natin, let's call the attention ng Sangguniang Panglungsod ng Dagupan. Marami kayong naipasang resolution sa first inaugural session nyo. How about this? Baka pwede niyong pagtuunan ng pansin itong kipapasa na sidewalk, si kipapasa na sa batik na trapiko, antoy inerso na pagyabaliwan, nasari totoo, tapyan jarontan at agtahin halik na, so amay bulat na traffic. Given na kasi yung maraming sasakyan na pumapasok sa Dagupan. Given na yan. But we have to put things in order. Pero, may mga ordinansa tayo, tama ka dyan eh. Yes, may mga ordinansa tayo. Pero nabanggit mo yung mga resolution? Si kwanto may sakay matalino mo sa isip to. Kakairong yun, kakarukilan tampul kwanto. Ay, bakit? Pero si kong kumot, siyempre mong lay may ako una. Data puro request na yung the honorable blah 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 to support the project of the city of Dagupan blah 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 for reconstruction of school building to the continuation construction of birthing station, mga ganon. Okay. Marami Maraming ganon na resolution na pinasa. Kaya sabi ko naman dun sa nagsabi na puro kayo kurukuan to si Kamot, siyempre mong lako na kuwang kumat. Si Kimot pati Satan. Kasi yung resolution na yon ay requesting, ibibigay siguro sa Kongreso. Sabi ng kairong daw kwanda. Si kong kumot, mong 5 plus. Pero may punto naman, di ba? Oo. Mabuti na yung maagap. Di ba? Singa ang kintan singa ang tamay deparanda yan. Ang maagang magising, mas maraming makakain. Di ba? Siyempre, napundoan mo kayo ang puloy. Lantiman. Kimot, masita kayo. Sutil kimot. Okay lang yun. Basta may pundo at gamitin ng tama, okay lang yun. After nung pagbasa ng mga chairmanship ng iba't ibang committee, mayroon ng mga resolution yung mga nandun na mga humahawak ng mga committee. Ayan. Tulad nung sa Committee on Health, diba, yung paggawa nga ng yung node lot, yung nawala yung pondo. Na yan ay hinihingi ng pondo kay Georgina bang pangalan ni Congresswoman? Address to her. AKA Manay Gina. Manay Gina. Yan. Naka-address sa kanya lang. Siyempre. Okay. Sige. Para mapunduhan. Malay mo, naman. mapunduhan ka agad. Di ba? Yung purpose naman yung ganda Maunahan natin ng bayan ng Mangaldan, San Fabian, San Jacinto at Manawag kasi ito yung mga nasa 4th District and we belong to 4th District. Malay nyo. Yes. Mapuntahan ka Kaya agad. nyo, may check and balance pa rin dyan. Di ba?
Ah, May check and balance pa rin. talaga? Yung mga tao na. Ah. Yung mga media na. Yung mga, Tayo may na- tayo na magche-check and nag-iisa balance. na mga oposisyon Oh. na she can object. Although may pasa dahil majority, at least may objection. May objection. At may talagang may lalaban. Oo. Tingnan natin. Oo. Kung wala mang power na maging kung ano man ang gusto niya, may pilit, at least, di ba, Yes. may sisita. May sisita. Yun. Okay. At ang magiging ano na dyan is yung madlang people. Di ba? Tayo na. Oo. Tayo na. Yung Tayo na. pasutyumat. Tayo Okay. niya. Pero sabi nga nila, ibang-iba na daw ngayon. Very smooth yung pagpasa ng mga para sa lungsod ng Dagupan. Siyempre, Pero nga, sila mismong nagtanong paano yung check and balance? Oo, malaking bagay Bali, yun, nandiyan naman kapabrika, yung Jay. fourth state, sabi Ah. ni Councilor Nito Tamayo, doon sa Oo. kanilang press conference. So, Nasa atin. Pero siyempre, pagka closed door meeting, wala ang media dyan. ayaw nga pala, ano? Oo nga pala. Tagay, like, Yung. Tapos pag dating sa plenary, okay na. okay na. Di ba? Bali, Maipapaliwanag nandiyan naman na. si Councilor Dada Reyna. Pagkasali The siya. one and only. Pag Doon may- sa closed door. Hindi, doon sa plenary. Sa bagay, sa plenary. May mga question, at least, nibus nga ito. Tanaan ng balay. Yes. Kasi naka-live pala yan. Naka-live na. Nasa Oo, kanila, naka-live. oo. Lagi naka-live yan. I just don't know with the present setup kung tuloy-tuloy pa rin ang live coverage nila. So, mababantayan nyo pa rin. Yan, mapapanood, mapapakinggan pa rin natin, makikita pa rin natin kung sino ang magaling. So, yung mga nanonood pala sa atin, good morning. Mabuhay Yan. po kayo. Yes, good Mamaya, at babatiin namin. Yan. Magtutuloy po ang lignay balik karin ni Nasarang Pakabatan pa imano malalapunid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo!
Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment
how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating tanagagi. Kalup kan tabi ni siyempre sari magteriyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service, always. Saan sa'y magterlingkor, magteriyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning nga pala sa mga staff ng Barber's yan sa Mangaldan, Pangasinan. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you. Walk in and walk out with pure confidence with Barber's Salon. Magandang umaga po sa inyo dyan. At siyempre sa mga naglalaro at staff ng FP Gym naman, good morning, magandang umaga po sa inyo. Since 1986 po ang FP Gym at nandyan po yan for you to lose weight, build muscle and feel your best. At ang FP Gym Tapak po, Dagupan City is fully renovated po ngayon. Mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Yan. Good morning po. And likewise, good morning kay Brother Alvin Sandoval. Si Kwanto ka paborito, RJ. Good morning, Brother Joseph and Kuya RJ. Pakibati nga si Boss Richard Moreno na nakikinig sa inyo. Kanto, salamat. Boss Richard, good morning. Good morning. Nasa na si Kwan, Alvin, Engineer Larry Melendez. Good morning. Nakasakay na ba ulit? Oo. Good morning. Okay. Kay Norman D. Fabia, sabi niya, Boss Jed Calasiao, papunta sa Calasiao Compre High School, may sidewalk, ginawang talyer ng mga motor. Oo nga, napansin ko yan kahapon. Talyer ng motor? ng mga motor. Pagawaan ng mga motor, yes. Ay, nako. Marumi din, yun lang is gasolina, kalat sa simento. Kaya tinatawagan din nila ang pansin ni Mayor Patrick at sabi nga ni Normandy, ang sidewalk para sa tao daanan. Yun, okay. Yes, okay. Siguro it's a good reminder. Yes. Pagka mga may ganyan, sabihin nyo lang at ipaparating po namin. Yan, oo. Kay Councilor Elias Villanueva, good morning. Good morning. Ayan. Good morning. Good morning, Yung Councilor. mga pala, nasa committee on yung public highways, mga ganun, mayroon, di ba? Kasi pagka nakakasakop na yan sa mga daanan, Oo, public yes. works pala, yan. Oo. May mga chairmanship kayo dyan. Yes, All tama. about, yung sa kaayusan ng bayan. Yes, oo. Pakitignan na lang po yan, mga kapaborito, ha.
Sinong chairman, okay. At speaking of Kalasyaw, kapaborito Ajay, alam mo pala, dyan sa Kalasyaw, kahapon na yata ito sa sabi dito, sa pagdiriwang natin ng National Disaster Resilience Month, ngayong buwan ng Hulyo, agad na sinagawa ang third quarter LDRRM Council meeting na pinangunahan ni punong bayan Mayor Patrick Agustin Karamat, kasama sina Municipal Administrator Felipe De Vera, Councilor Kyle Arthur Gaspar, SK Federation President Councilor Narayana Riz Dasmesina, at Liga President Councilor Jose Paris Jr. Layo nitong paigtingin ang kahandaan ng ating bayan sa banta ng mga panganib o sakuna. Tiyakin na sapat ang resources ng bawat response clusters at pagtibay ng komunikasyon ng bawat miyembro upang mapabilis ang pagbibigay ng aksyon at solusyon sa oras ng pangangailangan. Binalangkas din sa pagpupulong ang mga nakalinyang aktibidad para sa NDR Month 2025 gaya ng River Cleanup Drive, Tree Planting and Growing Activity, BLS and Standard First Aid Training at iba pa. Buong pagsuporta ang binigay ng ating punong bayan, MDR-RMC Chairperson Patrick Agustin Karamat, sa ating mga adhikain para sa mas alerto, ligtas at handang bayan ng Kalasyaw. Yun, Mabuhay po kayo. Oo. Kasi yan yung yan yung in preparation, 'di ba? Sa mga tag-ulan na, mga pagbaha, mga ganun. Oo. Para at least laging handa ika. Oo. Actually, alam mo kapaborito, Jay, meron nga silang prediction mula sa isang Japanese manga artist. Aliyon may manggang prutas hindi. Manga artist si ay. Ano yung manga? Anong spelling yan? MANGA. Manggan talaga. Manggan talaga. Si Ryo Tatsuki. Sa kaya Japanese yan. Ako gipto kuno. So sa kaya massive undersea disaster yan nagawa at sayay July 5. July 5. 2025. Saturday. At 4:18 in the morning. Si Katote, anong nang ta? Prediction matlabay agagi. May kay takotan na. Where? This will shake the ocean between Japan and the Philippines. Nako, kasi magkalapit lang naman tayo, di ba? Ano ba ngayon? 3. Sabado yan. Alam ko yan dahil may schedule ako dyan. Ganon? Scheduled ako sa another, alam mo na, basta. Sige. Sabi itong taong ito, si Ryo Tatsuki, a huge crack in the Philippine Sea boiling near southern Japan. A mega tsunami 3 times stronger than the 2011 disaster. Alin ang mga impact zones? Southern Japan, Taiwan, Philippines, Indonesia. And this isn't some new prediction. It's from her 1999 manga, The Future I Saw, which eerily referenced the 2011 quake before it happened. Now she is warning about 2025. Yan, babae. Kasi ano yan, parang Rudy Baldwin yan. Oo, parang ganon. Visionary din siya. Pero ang sinasabi ng mga scientists, no one can predict earthquakes. Yun nga pero alam mo, siguro wag nating Kintan, naambagal, parang ganon. Mabuti na yung may mga ganon, at least preparado tayo at saka magkaisa tayo na manalangin. Yan na sumbraan, di ba? Yan ang importante, importante dyan, siguro, ninang nyo, agatuloy, palpat, liwantway, ibabagato. No. Siguro naindan tayo na warning, precaution, tanandasal tayo, kanyan, di ba, apara. Yes. So, pagka may mga ganyan, di ba? Magdasal tayo. Huwag tayong matakot, pero... yes, at huwag nating may singa balawon, mandasal tayo, at least, di ba? Malay nyo, magandang warning din sa atin yun, para mapaghandaan natin. It's a reminder also, tayo. Baka nakakalimot na tayo. Di ba? Kasi tignan nyo, si Nostradamus, the famous one.
Yun yung mga may mga predictions siya na Nagkatotoo. Pero sabi ng mga nagpre-predict naman, siyempre nandyan pa rin yung yes. yung tibay ng paniniwala sa Diyos, di ba? Gaya ni Baldwin, ang sinasabi niya lagi, nandyan pwede. pa rin po yung panalangin. Yes, oo. Huwag nating kalilimutan na manalangin tayo Kasi may mga tao talagang may mga ganyang di ba? Kakayahan. Yes. Parang gifted ang tawag sa mga yan. Oo. Kaya maganda yung paghahanda na lalong-lalo na sabi nga natin itong buwan ng Hulyo is a month for disaster preparedness. So we might as well be prepared. Yes, oo. Dapat. Kaya, laging handa nga tayo dahil di ba? Marami na ho yung mga inaantay natin na pwedeng mangyari na nasasabi na nauna na. Sabi nga nila tulad nung The Big One, di ba? Laging handa tayo patungkol diyan at hindi na nga tayo nagtataka sa mga hindi pangkaraniwang nararamdaman natin. Patungkol sa klima, alam naman natin kung gaano na, di ba? Yes. Yung climate change nga na nararamdaman natin na ibang-iba na noon. Sa ngayon. Oo. Mararamdaman nyo, sa init pa lang ng araw, init pa lang alas 7 na kabkabwasan, makasinit lang. Kung wala nga lang itong low pressure area, nako. Agad naman lelingat tayo natin. Hello, good morning kay Sir Max Solis, kay Madam Cecilia Morante, sabi niya, good morning mga idol, pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay, ganon din pa-shout out din sina Tina, Jean, Lita at Ising. Ising. Malakas hindi daw. bising. Malakas daw ang radyo nila sa Garita. Saan yan? Saan Garita yan? Sa Maluwod yan. Ay, Maluwod gusto ko dyan. Hindi ba kayo adalap dyan? Hindi siguro malayo na sa downtown. Pero alugot era dito. Alugot mo era kasi Maluwod. May dalan dito. Pinatagi-dali karsada tan manaya. Ay, good morning. Pag Garita ko mo. Maganda sukin ditan, lalo kakabosan, di ba? Ang tingaran to may istoryaan. Ay, tama mi mga liw ka. Mga liw pa iknol mo ising. Wala pa iknol mo ising antipawayod waiting ng kalabya. Parang mga ganun na. Game of chance. Ay, kay Carlo Changson ng makuling kagawad namin na siya ang in charge sa kalinisan, Carlo Changson diyan sa Barangay Manibok. Good morning. Good morning. Siya yung nagtatanong kanina. Hindi pala siya yung isa na kaibigan natin kung tuloy yung eleksyon. Antayin na lang natin. Hindi pa ba napirmahan election niya? sa BSKA? Hindi pa napirmahan. Wala pa ang sinasabi Malacanang. Kasi sabi naman ni election si lawyer, si Makalintal. Sabi naman niya, wala pa namang siyang move na gagawin hanggat wala pa namang pirma si Presidente. Kasi pwede naman niya yung idulog sa Korte Suprema, parang gano'n. Yes. Sa kwanto ng Peryong Bernardo Vlog, masantos lamot mga lodi, abay aga ka bantay ta adron may radyo kwanto. Papigar mo tapos updated ka. Nabigar la kanya napigar la, okay. Pa-shout out kay Disip Yabuangas tan si Biding. Disip Yabuangas. Disip kanto Disip kanto majay. Good morning. Kasi Disip. Kay Madam Angelina De Vera, masantos sa kabosan mga kapaborito, Joseph ng kapaborito RJ. Pibati pa'y Maximo De Vera, yalan ang yung dudungal at istasyon nyo. Oy, Maximo. Yes, Maximo. Kay Engineer Rodolfo Bedion, good morning. Kumusta ka na, sir? Siguro mainit at masarap na kape. Nandyan siya sa kanyang rest house. Oo. At siyempre kay Sir Jerome Antinorio, bumabati rin siya sa atin ng magandang umaga. Kumusta ka na dyan? Diyan sa Portik, Bugalyon. Taga Bugalyon yan. Kumusta na dyan sa Bugalyon, Jerome? Sa bagay, yung mga naupo is tingnan natin dahil 2 araw pa lang naman sila, 3 araw. After siguro mga ilang buwan, Yan. Kung yung nagiging outcome naman ng kanilang pagsiserbi bilang yung mga bago. Tingnan natin. Yan. Oy, mainit na balita to ngayon kapaborito. Yan. Tinukoy na kung sino yung mastermind sa pagkawala ng mga sabungero. Biruin mo, na yan, 4 years.
Pero hindi pa rin nawawalan ng pag-asa yung mga pamilya, Mga lalo na pamilya, ngayon. kamag-anak, May at talagang lumalaban sila. Mhm. Humihingi sila ng justice. Mm. Kasi hindi naman para sa kanila, hindi naging makatarungan ang pagkawalan ng kanilang mga mahal sa buhay. Mhm. At itinuturo na mastermind itong businessman na si Mr. Charlie Atong Ang. At ganun din, nadawit din ang pangalan ni Gretchen Barito. Pero sa ngayong sa araw na ito ata magsasampa ng Yes. kaukulang kaso din. Magsasampa ng kasong grave against threats. dun sa whistleblower. Ano Oo. ba yan tawag diyan? Alam mo kung anong sasampang kaso? Magpa-file si Mr. Atong Ang ng grave threats, Mhm. grave coercion, Mhm. intimidation, harassment, and Yes. slander against Tutoy. Oo. Kaya tignan natin kung anong kahihinatnan niyan, di ba? Wala Kasi, statement to actually. Sino yung artista, di ba? May Si Gretchen. Oy, si Greta. Oo, Greta. Actually may statement ang ang kampo kampo ni Mr. Atong Ang. Mhm. Basahin ko lang yung kanilang statement Kapabrito RJ. Mhm. Businessman and gaming industry tycoon Charlie So may Atong official Ang. ano na siya. Meron silang official statement. Mhm. Is set to file a formal complaint affidavit before the office of Mandaluyong City Prosecutor Arthur Magpantay. Pero bago ako magpatuloy, naalala ko yung statement ni DOJ Secretary Revilla na Hindi Rebilla. Ano na yun si Remulla. Remulla, I'm sorry, Remulla pala. Magkatunog Idol mo kasi. si Senador Magkatunog kasi. Revilla, Remulla. Taga-Cavite rin, Ganun. Oo. Parehas silang taga Cavite. Siguro man kakanahin raya. Mm. Nanbarungan labat kanya hindi numaday apelido da. Revilla ang lamay sakay. Nagmaliw Remulla may sakay. Remulla. Oo. Ngayon, kung maalala po natin, may statement si DOJ Secretary Remulla na yung tinutukoy ni Tutoy, lakas ng impluensya maging sa Korte Suprema. Pero ngayon, ito po, basahin, ituloy na natin yung statement. Sabi niya, at 9 a.m. today nga. Yes. The complaint will be against whistleblowers Julie Dundon Patidungan alias Dundon and Alan Bantiles alias Brown. The complaint affidavit alleges that Patidungan and Bantiles conspired to commit attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, incriminating against innocent persons, and slander against Atong Ang. Ang stated that Patidungan and Bantiles repeatedly made bold accusations implying his alleged involvement in the case of missing Sabongeros. This has tarnished his dignity and reputation, causing anxiety and stress to his family. The accusations against Atong Ang are entirely false, baseless, and malicious. He categorically and unequivocally denies any involvement in the alleged unlawful, heinous, and criminal acts that have recently been reported and linked to him. In fact, he has been cooperative with the authorities since the commencement of the investigation to clear his name and continues to trust that a thorough, impartial, and objective investigation will ultimately reveal the truth and exonerate him from these unfounded allegations. Atong Ang also appeals to the public and members of the media to respectfully urge everyone to refrain from spreading misinformation or drawing conclusions without evidence. Yun. The right to due process must be preserved and trial by publicity must be avoided. Kaya nga tayo diyan direct news tayo Yes. Without any yung sarili mong opinion na magdidiin o kay magsasabi kung sinong may kasalanan. No. Because yan kaso yan. And yan iiwanan natin. Actually, sa mga abogado at sa pagprepresenta ng ebidensya. Kaya tama naman yung panawagan ni Mr. Atong Ang, di ba? Tama naman siya. At this time siguro ay magkakaroon na ng investigation, thorough investigation Kapabrito RJ. At
Angang ko, lugupon damala, iraramay bangkay naman bilang. Na according to the witness, o yung whistleblower, tinapon dyan sa may Taal Lake. Taal Lake. Oo. Ngayon, titingnan natin, no wala man bilang sunakot-kot daritan, niya pigaran pukol na tuo. Siguro, that will prove ya walay katuan to may ibabagato ng tutoy. Yes, yeah. Pero yung pagtuturo kung sino ang patunayan, di ba? Sa korte na yan. Sa korte na yan. Tulad ng sinabi, baka mamaya yung mga side comment about that iwanan natin sa sa investigasyon, di ba? Pero yung news nga na mayroon ng tinukoy yung whistleblower at ito nga si binanggit na po ang Sir pangalan. Pero yun namang binasa mo, yun naman yung kanyang reaction diyan. Yes. So, nako. Ako, missing sa Bungiros, ilang taon na yan? 4 years. 4 years. At patuloy na humihingi ng hustisya yung mga kaanak. Yung isa nga ang gusto lang malaman kung buhay o patay na, may balik lang yung bangkay, okay na siya. Di ba? At mabigyan ng hustisya. Yes. Kaya tama naman, dahil may mga ganyang krimen, dapat lang na gumawa ng investigasyon yung ating mga otoridad. Yeah. Bueno, hanggang pala yung malam, yung oras sa mga kapaborito, ang tabayan ng susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Ako lupakan tabi lalangulad dignay, bali sa rin magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Sa magtariuran at lingkor, kapag magtariuran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Ako lupakan tabi, team at technical side, the only one. Engineer Richard. Engineer Nixon Dakal. I'm sorry sa Nixon. Si The Faithful One. A practice lay di lama talagang maihirap mo yalingwanan to. Engineer Nixon, thank you. Okay. Sipo bukas mga kapaborito, dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iray